Hello everybody! Ito po yung part 2 ng pagbilang ng bagay na iba't iba or 여러 가지 물건 세기. Part 2 po ito, pero na-upload ko na po ito actually. Pero nung ni-review ko is there is an error, kaya uulitin ko po. Okay, so let's start. Siyam na taong gulang in Korean, that is ahupsal. I hope marunong na po kayong magbasa ng salita wherein it is written in Korean alphabets. Okay, siyam na taong gulang is ahupsal. Ahup, which is siyam. Sal, ito po yung ginagamit pag if we talk about age. Okay? So, ahupsal, hansal, tusal. Okay? So, sal po yung ginagamit. Okay? So, next is sampung buting serbisa. Okay? Dito po yung error ko. Hindi ko po napansin kasi marami akong iniisip siguro. Okay? I'm sorry for that. So, sampu means yol. Byong, this one, byong is buti. So, pag sinabi nyo pong sampung buti, that is yolbyong. But serbisa, that is mekju. So, sampung buting serbisa, that is mekju yolbyong. Then alak, that is podoju. Okay? Podoju. So, sampung buting alak, that is podoju yolbyong. Okay? 한 병, 두 병, 세 병. Okay, ganyan. Yung sa tinuro ko sa inyo about Sino-Korean numbers. Okay, papalitan nyo lang po siya kung ilan siya. Okay. Next is dalawang tasang tubig. So, tubig, that is 물 in Korean. And dalawa is two, 하나, 둘 할 때. Next is tasa, which is cup. Same lang sa English. Pero yung pronunciation is a little different. Okay? That is cup. Cup. Oh. Okay? Cup. Cup. You will say cup? No. It sound closer to P sound. Cup. Okay? Kahit dito siya, biop di po ba ito? B. Biop. But the sound is P. Closer to P sound. 물, two, cup. Okay? 물, two, cup. Next is tatlong basong kape. So, kape is coffee, right? In English. So, same lang din po siya sa Korean. But, sorry means sound. So, coffee. Okay, don't say kopi kasi iba din yung meaning niyan. Pag kopi na is nose bleeding po yon. Okay, so kaya very important po talaga yung right pronunciation. Okay, that is ko, okay, ko-pi. So, tatlong baso, se jan. Se means three, di po ba? Hana, dul, set, halte. And then baso, you can use the word jan. Okay? Pag tatlong baso, that is se jan. And then coffee nika, because it is coffee, tatlong basong kape. So, coffee, se jan. Then here, cha. Cha is yung iniinom, di po ba? So, here, yun din siya. Cha. Cha, se jan. Tatlong basong cha, se jan. But, this word cha is may iba siyang meaning, which is car in English. 자동차, but you can say cha. Okay? So, dalawa yung meaning niya. But in here, since jan yung ginagamit, you can think na yung ibig sabihin nito is yung iniinom na tsaa, hindi yung sasakyan. Okay? So, cha, se, jan. So, tatlong basong cha. Okay, next is limang sakong bigas. Lima is dasot, if you can remember. Sako means pude.
bigas is sal. It should not sal, but sal. Okay? Kasi, ano siya, kambal na katinig. Double S, tapos A, tapos real. Here, yung real, di ba, review ko lang, two sounds po yan siya. Two sounds, which is R or L. But here, you will not say SAR. You will say SAL. Okay? That is L sound. So, bigas is SAL. Lima is dasot. When we talk about sako, you are going to use pode. So, 5 sakong bigas, that is sal, dasot, pode. Okay, next. 2 kutsarang asukal. Okay, asukal in Korean, that is soltang. Soltang. 2 is 2 or hana, dul. Pero pag dudugtungan nyo na siya ng iba, 2, here, like nito, 2 kutsara. So, nagiging 2 supun po siya. Hindi siya dul supun. Okay? Pag sinabi nyo lang na 2, dul. Okay? You will not say do. Pag 2 lang, do. Okay? Pag 2 lang, dul, I mean. So, pag 2 lang is dul, pero pag dinugtungan na siya, 2 kutsara na, that is 2 supun. 2 supun. So, supun is, ano po yan, di ba? Sa English po sa atin is spoon. But sa kanila is supun. Okay, supun. So, sultang 2 supun, that is 2 kutsarang asukal. Next, 5 kilong asukal. Same lang, asukal is sultang. But here, 5, sa pag 5 kilo po, ang ginagamit is yung sa native Korean number, which is 1, 2, 3, 4, 5. Okay, did you understand? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 kilo, yung kilo is same lang din po siya. Kilo. Okay? O kilo. Sultang o kilo, 5 kilong asukal po yan. Okay? Next is 2 pen. 2 pen, same lang po in Korean, pen. 2 is 2. And then, pag pen po, mga ganito po yung shape niya. Jaru po yung ginagamit, jaru. Halimbawa, roller. Roller nun, ilang piraso? Halimbawa, 2. Or 3. Let's say 3. Hana, dul, set, di po ba? Or sa se jaru. Se jaru. Kung yung roller, what is roller in Korean? That is ja. Okay, ja. So, ja, se jaru. Okay, roller, yung ja, se jaru nun, 3. Okay? 3. So, 3 roller. Ja, se jaru. Okay? Pag mga ganito, pen, pencil, okay? So, jaru po yung ginagamit. Okay? Next, isang repolyo. Okay? Isa is hana, or pag sinabi nyo, may karugtong na po siya, isang repolyo, so nagiging han moga. Repolyo is yang bechu. Okay? Yang bechu is repolyo. Hana is han. Pero pag repolyo po yung pag-uusapan, yang becho 한 개가 아니고 not 한 개, you will not use 개. You are going to use pogi. Okay? Pag repolyo po yung pinag-usapan, han pogi po. Okay? Halimbawa, 2, 2 pogi. 3, 3 pogi. Okay? Next is isang kumpol na bulaklak. Isa is hana, bulaklak is 꽃. 꽃 in Korean, bulaklak, flower. Flower is 꽃, hana is isa. Pag kumpul siya, kumpul na bulaklak, dabal po yung ginagamit. 꽃 한 dabal, isang kumpul na bulaklak. Okay? 꽃 한 dabal. Okay, next.
isang kumpol na ubas. Okay? Dito is kumpol din po siya. Okay? So, nakita niyo naman po yung mga fruits, diba? Ay, fruit na grapes. Okay, dito po, kumpol po siya. Isang kumpol na ubas. Ubas is pudo. Okay? Ubas means pudo. Hana is isa. Kumpol is, ginagamit dito is sungi. Okay? Sungi, sungi. So, pudo han sungi, that is isang kumpol na ubas. Isang bulaklak. Okay, pag isang pirasong bulaklak lang, isang bulaklak, sungi din po yung ginagamit. Yung kanina, kumpol. Kumpol na bulaklak. So, you're going to use dabal. Okay? But here, isang bulaklak lang. So, bulaklak, that is kut. Hana is isa. So, sungi po yung ginagamit pag bulaklak. So, isang bulaklak, kut, han, sungi. Okay? So, that's all. Review time. So, review nyo po yung mga diniscuss ko sa inyo a while ago. And then, see you on part 3.